welcome back to my YouTube channel. Nandito ako sa Mall of the Emirates. Pasyal-pasyal lang. Walang pera. Tingin-tingin. Ito yung carrefour dito. Ayan si Baby Love. Baby Love. Yan. Ayan yung carrefour dito. Tambay-tambay lang. Wala tayong pera, guys. Yan ang carrefour. Dito sa Mall of Emirates. Oh, sino pupunta dyan sa Mall of Emirates? Oh, kita-kits. Kita-kits tayo. Nandito ako. Abangan nyo ako. Oh. Yan. So, Friday ngayon. Maraming Pinay dito. Makikita nyo po. Halos puro Pinay dito. Yan, guys. Baby Love. Yes. Date tayo. Wala kang pera. Wala kaming pera. Tambay-tambay dito sa Mall of Emirates. Tambay kami ni Baby Love na naman. Tambay-tambay MOE. Yan. Baby Love. Tatambay tayo dito. At dito ka sa baba, sa ilong. Wow! Wow, may paano-ano pa si Baby na po. Oh, wow, puti ng kamay. Oh. Wow! How sweet! Kayo na may Baby Love. Wow, sweat. Ay, pag sa... Ayan, engaged na kami niyan. Ayan yung engagement ring ko. Engaged na kami niyan. Wow, haba ng mga kamay. Fingers, KFC. Tambay kami dito. Hirap tumambay. Hirap tumambay sa Dubai. Wala na kaming gagawin kundi tumambay. Tambay kami dito. Ayun, narabas na siya. Ayan guys, ang daming sale oh. Yung mga magpapabox dyan. Yan, daming sale. Bagsak presyo yung mga yan oh. May 26, may 49, may 11, may 12, 27. Yung bigas eh. Magkano yung bigas dito? Oh. Nasa 12 lang. Ang bigas, 5 kg na yan guys. Ito. Dito yung mga deals nila. Nakikita nyo yung deals na yan. Ayan. Daming sale yan guys. 30 yung magpapabox ngayon. Ayan. Daming sale yan. Ayun no. Wala tayong pera. Tingin-tingin lang guys. Ayan. Ito ang mga kaganapan pag Friday dito sa Carrefour. Ayan. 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 Daming sale. Ayan o. Ayan, pork 20. Ayan, 20. Nakikita niya 20. Oh, great deals na yan. Deals yan, 20. Pili ka na dyan. Okay. Meron pang 9 doon o. 9. Ito, 9. Yan, 9. Pili na kayo. May nakatingin na isang babae doon. Tingnan mo. Ito, may nakatingin dito. Ayan, tinitingnan ako. Hoy! Kakilala ko pala. Ay, Pinay din to. Anong pangalan mo? Pangalan ko si Sharon. Ano mo? Sige, anong... Taga saan ka? Taga Makati, Metro Manila. Nawawala siya. Anong ginagawa mo dito ngayon? Nagsishopping ako kasi. Wow, yaman! Wow, mayaman? Ganyan talaga mga mayaman nagsishopping. Ayun, may naka-interview pa tayo dito. Oh, ano nangyari? Ito yung pantalon na binili ko sa kanya sa tuwing isusuot ko. Maalala ko talaga siya. Ayun, kasama yung kaibigan namin. Nakita ko dito. Namimili sa ukay-ukay. Ayan. Kulon pansa. Dahil mura lang. 9 dirham. May short ka na. Sampo ang ganda na. Oh. Yan.
Sige, bili-bili lang kayo dyan. Tingin, bili-bili. Okay. Pang-vlog na tayo, guys. Ito niya yung mga yan, oh. Ayan. Ano napili mo, Baby Love? Baby Love, namimili, oh. Ayan, oh. Pek-pek short. Namimili na pek-pek short. Oh, sige, pek-pek short yan. Pek-pek short. For 20-20, oh. Oh, ayan. Okay. Maybe lang. Pek-pek short. Pek-pek. Sige lang. Sige na kayo. Ayan, cute. Alin, cute daw to. Tayo sa Philippine product. Yan. Dito sa Carrefour may mga section ng Philippine product. Ayan lahat. Nakikita nyo yan, guys. Puro Philippines. Doon sa dulo doon, China. Iba't ibang ano. Ayan, Philippines. Ayan. Philippines product. Ayan. Cuisine of the world. Nandito lahat. Doon sa dulo doon may Japan. Iba't ibang product around the world. Doon sa dulo. Sige, pakita ko sa inyo. Yan, China naman yan. Japan. May Korea. Korea product. Tapos yung isa, Thailand. Yan. Korea. Ayun yung mga product nila. Yan. Thailand. Nilalagay nila yung mga product nila dyan. Pero mas marami ang Philippines kasi karaniwan dito sa Dubai puro Pilipino. Kaya mas marami ang staff ng Pilipino. Food. United Kingdom. The USA. Germany. Yan, may product ng Italy. Ito may isa. Eastern Europe. Ito yung Mexico. Ayan ang Mexico. Tara, nabili ka na rin ako sa'yo. Bangladesh, India. Ayan, may India, may France. India. Ayan ang mga product nila. Ayan. Nasa D3 daw siya. Saan yung D3? Ito yung pinadrapan yung ano, Muhammad. Tambay sa mall. Dahil mainit sa labas. Tambay. Ha? Oh, sanitizer dito. Huwag mo idikit yung ano mo. Ayan. Sanitize muna. Sanitize. Baby Love na. Ano si Baby Love? Tambay. Yan. Ito ang nangyayari pag Friday. Yan, daming tao here. Ingat lang. Nagkalat pa rin ang virus. Yan, guys. Dito tayo sa padala ng pera. Ito. Tuturo ko sa inyo. Yan. Alansari Exchange. Yan. Padalaan ng pera. Daming nakapila. Oh. Mga magpapadala ng pera yan sa Pinas. Yan. Diyan ako nagpapadala ng pera sa Pinas.
pinadala mo? 8,000. Yan. Magkano pinadala mo? Hindi ako napakita mo 8,000 Ah. yan. Magkano padala mo? 8,000 pinadala niya. 8,000. Sa Pinas, magkano yon? 8,000 nga sa Pinas. Sa dirham 590. Sa dirham, 619. Sa Pinas, 800. Tara na. Oh, dito rin. Oo, Yan. T3. Tara na. Tuwan-tuwa na naman sa Pinas. Tambay yan. Lakad-lakad tayo sa mall. Ayan. Lakad-lakad lang tayo sa mall. May maano lang. Yan, may Levi's dyan, may Levi's. Yan, Levi's. Yan. Tambay-tambay sa mall. Mall of the Emirates. In short, MOE. Ang tagpuan ng mga OFW dito. Yan. Papakita ko sa inyo yung food court dito. Dito sa food court, maraming nangyayari dito. Lahat ng OFW nandito pag Friday. Dito mo makikita yung mga jowa-jowa nila. Yan. Yan guys, yung food court. Ayan, tingnan mo. Puro Pilipina yan, oh. Ayan. Ayan, tingnan mo, oh. Ayan, puro Pilipina yan, oh. Ayan. Papakita ko sa inyo. Puro Pilipina yan. May mga ano, ayan. Ayan ang food court. Puro Pilipina yung mga nandyan.